updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Sandamakmak na langaw inirereklamo sa Labrador, Pangasinan. Mga ngaso patay matapos aksidenteng mabaril. Palitan ng dolyar sa black market apektado sa palitan ng piso kontra dolyar. Pananakit ng guro sa mga estudyante iniimbestigahan na. Estudyanteng negosyante alok ay oportunidad sa mga kapwa estudyante. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag malam maamyanan na Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Patay ang isang mga ngaso sa Ifugao ng aksidente siyang mabaril ng kanyang kasamang mga ngaso. Ang buong detalye sa report ni Sofia Pagaduan. Napagkamalang usa. Ito ang rason ni Liner Tobiangon, 28 taong gulang, matapos mabaril ang kapwa mga ngasong si Freddy Yugyog, 43 taong gulang. Nangyari ito noong Lunes sa gitna ng kagubatan sa Alibutong, Barangay Bukyawan sa bayan ng Kiangan, Ifugao. Nung uuwi na sila, meron silang napansin na fresh footprints of deers. So, they decided na mag-hunt ulit. So, nag-split sila. Yan ang nangyari. Nag-split sila. Ngayon, yun na. Nangyari na tong shooting. Kasi according to the suspect, parang deer yung nakita niya na around 30 meters. Kasi hindi makita din kasi kwan ng pugunal at may mga kahoy-kahoy. Ang baril na ginamit ay isang buckshot gauge 12 na sariling gawa ng suspect. Na-surrender na kinuha ng police yung firearm. So under our custody ngayon, ma'am, for verification. Ayon sa Kiangan Municipal Police Station, wala umanong posibilidad na may masamang motibo ang suspect. Katunayan, agad na sumuko ito sa mga pulis. Of course, sa mga ngaso sana, ma'am, is tingnan nila yung talaga. They have to be conscious, yung security conscious. Dapat may yung sinasabing password sila kung saan sila nakakuan. Kasi tinan mo to, nag-split sila. Tapos, I do not know sa mga ibang mga ngaso, dapat may mga sinyalis sila na sila yung nandun sa kabila o doon sa ibang banda para alam nila yung tinitira nila. Sa ngayon, ang suspect ay nasa kustudiya na ng Kiangan MPS at nahaharap sa kasong murder na inihain ng asawa ni Freddy. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Sinira ng Tabuk PNP ang higit 2 milyong halaga ng marijuana sa lungsod ng Tabuk City, Kalinga. Sinira ng Tabuk PNP ang higit 2 milyong halaga ng marijuana sa Tabuk City, Kalinga. Magbabalita na din Parado. Sinalakay kahapon ng mga otoridad ang isang plantasyon ng marijuana sa barangay Nambaran, Tabuk City, Kalinga.
Ito'y sa isinagawang 2 araw na marijuana eradication operation na sinimulan noong Lunes. Nagtulungan dito ang Provincial Drug Enforcement Unit ng Kalinga, Kalinga Police Provincial Office at PIDEA. Sa katunayan, ma'am, di kami nangangako sa publiko, pero bilang isang ahensya ng gobyerno ay amin pong gagampanan ng aming pong pulong. So, yung hamon lang namin sa publiko, lalong-lalo na po sa barangay, ay makipagtulungan lang sila sa amin. Yung pagbibigay ng informasyon ay malaking bagay po iyon para maisakatuparan, magawa po natin, maating natin ang pagiging drug free ng bawat barangay. Aabot sa 10,000 tanim na marijuana ang binunot at sinunog sa 1,000 square meter na plantasyon. Wala namang nahuling cultivator sa lugar. Nadine Parado para sa Luzon Headlines. Patuloy naman pong iniimbestigahan ng gurong nanakit sa kanyang mga estudyante sa Tinglayan, Kalinga. Narito ang follow-up report. Nagharap na sa Barangay Hall ng Bangad Sentro, Tinglayan, Kalinga ang guro at mga magulang ng mga estudyante sa viral video ng pananakit ng guro sa mga estudyante nito. August 20, ma'am. Parang aming Catholic settlement. Pinatawag po namin yung mga concern, elders, council of elders po, ma'am, saka mga barangay officials. Pinag-usapan po namin patungkol po sa issue niya. Yung parents at yung teacher po, namin. Nag-usapan namin yung disadvantages at yun na. Ito ay alinsunod sa kultura ng kanilang komunidad. Kasi yung naganap na meeting is a community meeting, so that it is the tradition, the community to settle such dispute. So the not only the parents and the teacher are present, but also the elders, stakeholders and advisors. Elders and the barangay officials had imposed penalty based on our tradition to the teacher, and the parents and the teacher had agreed to settle the issue, and nagmuwa na rin sila para to prevent the incident to happen in the near future. Bagamat naayos na umano ito, tuloy-tuloy pa rin ang investigasyon ng Schools Division Office at ng DepEd Cordillera. Actually, meron na rin kami lumabas na stand ng Division Office of Kalinga, of course, in support of the effective implementation of the child protection policy and the anti-bullying act and other abuses against learners. Siyempre, we do not tolerate all these things. Talagang it is our responsibility, the responsibility of the school officials and teachers to protect our children, no, and to avoid or to not doing anything very mga abuses, physical, verbal, or whatever. Maging ang Municipal Social Welfare and Development Office ng Tinglayan, hindi rin ito palalagpasin. Inaano namin kasi may social worker kami na isa na nandun na sa barangay para mag-ano ng information para makakuha tayo kung ano talaga yung nangyari doon. Meron po tayong violation that is already child abuse. Isa sa ilalim nila sa counseling ang mga biktima dahil sa traumang maaaring naidulot ng insidente. Sa ngayon ay hinihintay pa rin ang magiging resulta ng investigasyon. Sinusubukan ng news team na makuha ang panig ng guro at ng mga magulang pero hindi pa sila sumasagot sa mga tawag. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Problemado ang ilang nagpapapalit ng dolyar sa Baguio City sa pagbagsak pa ng palitan ng piso kontra dolyar. Magbabalita Charles Limon. Ikinatuwa ng ilan ang pagsadsad ng piso kontra dolyar kahapon. Pero si Mang Washington na nagpapalit ng dolyar sa piso sa Baguio City Public Market, tila hindi natutuwa. Sumadsad ng 57.22 pero hindi kami bumibili ng ganun kasi masyadong mataas. Kaya ang bili namin is range to 56.90, 56.80, depende sa buyer kung may bibili, or 57 kung may buyer na bumibili. Sa pagsadsad kasi ng piso kontra dolyar,
Problemadong makahanap si Washington ng mga buyer na bibili ng naipon niyang dolyar. Kaya tanong niya, paano babalik ang pera nito kung patuloy pa ang pagsadsad ng piso kontra dolyar? Naman kasi may bumibili naman pag minsan, kaya kung ano naman ang bili ng buyer namin, pwede siguro. Kaya lang, pag minsan hindi namin sinasagad dahil yan na, hindi namin alam, baka bukas biglang bumababa. Isa lang si Mang Washington sa mga currency traders sa Baguio City Public Market na apektado dito. Isa sa mga nakikitang rason sa pagbagsak sa palitan ng piso kontra dolyar ang trade deficit o ang paglakas ng importasyon ng mga produktong papasok sa bansa kaysa sa exportation ng mga produkto palabas ng bansa. Isa din dito ang pagpapanatili ng interest rates ng US Federal Reserves na 3 hanggang 3.25%. Ito'y sagot sa nararanasang inflation ng Estados Unidos na pumalo sa 12% noong Agosto. Pero kahit malaki ang palitan, hindi rin ito laking ginhawa sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin. Kahapon, inanunsyo ng Philippine Statistics Authority na bumagal ng kaunti ang inflation o pagtaas ng mga bilihin sa bansa. Mula kasi sa 6.4 inflation rate noong Hulyo, bumagsak ito sa 6.3 sa buwan ng Agosto. Ang rason kung bakit bumaba siya ay dahil of course dun sa pagbaba ng transport. Ito ay dahil doon sa we are seeing yung mabagal na pagtaas ng diesel and gasoline. So transport is one. Pangalawa, doon sa food items, no, particular yung isda, bumaba tayo doon. Pero kahit kakarampot ang ibinaba ng inflation, hindi pa rin napigilan ang pagtaas ng presyo ng ilang basic commodities gaya ng pagkain, kuryente, tubig, educational services at iba pa. Kaya hindi ngayon mataya ng PSA kung magtutuloy-tuloy pa ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa mga susunod na buwan. Pero ayon sa National Economic Development Authority, posibleng hindi ito maramdaman ngayon ng mga mamimili, lalo ngayong bare months. Ibang mga rehiyon nagkaroon din po ng pagtaas sa mga wages. So ito po magkakaroon din po to ng ng epekto sa ating inflation. Pero actually kung halimbawa masasabayan po to ng pagtaas ng productivity, then pwede po na na hindi natin masyadong maramdaman yung wage push inflation na tinatawag namin. Upang maibsan ang epekto ng inflation, dapat pa ring mapanatili ang subsidiya ng pamahalaan sa iba't ibang sektor gaya ng transportasyon at agrikultura. Opo, ang ating pong pamahalaan ay nagsasagawa ng tinatawag namin na targeted na subsidiya. No? Siyempre, ang una nating tinitingnan dito yung para sa agriculture sector. Number one, kasi talagang affected sila. No? And then number two, kailangan din talaga nating ma-protectionan ito, yung sa food system na to. Kasi lahat po to mararamdaman natin. Umaasa ang Bangko Sentral ng Pilipinas na makakabawi ang piso kontra dolyar pagsapit ng Nobyembre o Disyembre sa pagdating ng mga remittances ng mga OFW papasok sa bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, sandamakmak na langaw inirereklamo sa Labrador, Pangasinan. Yan at iba pang mga balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit,
may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. At Unidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan lang fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Perwisyo ngayon sa mga residente ng Labrador, Pangasinan ang sandamakmak na langaw. Dahil dito, isinailalim sa inspeksyon ang mga manukan sa lugar. Narito ang report. Tag-ulan na naman at naisabay pa ang mga anihan ng alagang manok. Kaya, inaasahan naman ang pagdami ng mga langaw sa Bolo, Labrador, Pangasinan. Gusto ko matanggal yung langaw. Sa pirmi, maperwisyo kami, kumakain kami, baka makain mi pa yung langaw. Saksi si 2nd District Congressman Mark Cuangco sa problema ng mga residente. Pinangako ko po na kung sakaling akong maging congressman, kung manalo po ako doon, na babalik ako with some kinds of solution. Hahanapan ko po ng remedyo. So, nakahanap po ako ng mga fly catching. Sa tulong ng munisipyo, mga eksperto at ilang ahensya ng gobyerno gaya ng DNR, naistuldukan ang kalbaryo ng mga residente ng Bolo, Labrador, Pangasinan. Kaya, kamakailan lang, ininspeksyon ang mga manukan sa Barangay Bolo. Naunang tinungo ng otoridad ang Hadeco Farm. Hindi pinapasok ng tagapamahala ng farm ang mga otoridad. Pero kung pagbabasehan ng impormasyong nakuha na sa pakikipanayam ng mga entomologist, hindi umano na ayon sa standard practice ang ginagawa sa loob, kaya mabilis na kumakalat ang mga langaw. Alam mo, mahirap talagang kontrolin yan. Mahirap iwasan na makapasok ang langaw sa loob ng kulungan. Inaayos pa raw ang license to operate ng nasabing farm. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang sinumang kinatawan ng Hadeco Farm. Sumunod na tinungo ang Rosario Farm. Kumpleto ang kanilang dokumento.
mayabang lang po yung isang farm na sasabihin walang langaw. Opo. Kahit hindi po sa farm, mayroong langaw. Pero napaka-dabis sa isang farm na ganito na kaunting-kunti yung langaw. Kung maayos lang, mapatakbo lang ng maganda yung isang farm at makontrol yung langaw control. Giit ni Congressman Cuangco, kailangan ng bansa ang mga manukan. Pero kailangang ayusin. Pati DNR, imbitahin po namin dyan para makinig din sila doon sa entomologist na eksperto. Kasi hindi naman pwede natin isara lahat ng manukan sa buong Pilipinas. Anong kakainin ng tao? Right? Kailangan mahanap natin yung solusyon para mawala yung langaw kahit sa tag-ani. Ito negosyo, maganda rin ito eh. Yes. Hindi naman dapat natin sila pasara lahat. Basta tumutupad sila sa protocol sa mga gusto ng gobyerno. Dahil malaking business din ito po. Pero pag nakita na natin na nakakapurwisyo sa ating pong mga kabahayan dito, residente, at sa pangalawang business, pangatlo, hindi sila tumutupad, siguro mapipilitan namin kami na magsara, lalo na kung hindi na po mapayag ng DNR. Kabilang sa kanyang suwestyon ang pamimigay ng mga poultry owner ng fly trap sa mga apektadong residente bilang bahagi ng kanilang social responsibility. Nagbigay rin ng payo ang mga eksperto kung papaano mas maisasaayos ang kalinisan sa mga farm at maiwasan ang pagdami ng langaw sa lugar. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Arestado ang ilan sa mga most wanted personalities sa Cordillera sa isinagawang week-long intensified manhunt operation ng Procor. Narito ang balita. 64 na individual na nahaharap sa iba't ibang mga kaso ang nahuli ng mga pulis sa Cordillera mula ika-28 ng Agosto hanggang ika-3 ng Setyembre. Ito'y sa pamamagitan ng intensified manhunt operations ng Police Regional Office Cordillera. Kabilang dito ang top 4 most wanted sa rehiyon na si Arnold Bagaan. So, si Bagaan ay na-arresto sa bisa ng isang warrant of arrest na inisyo dahil sa paglaban dun sa dahil siya ay may nakakarap na kasong rape. So, ay sa pang-highlight natin is yung pagsagawa natin ng one-time big time operation noong August 30 na nagresulta sa pagkakaresto ng 56 individuals. Nanguna ang Baguio City Police Office sa dami ng bilang ng nahuli sa datos na 20. 15 sa mga ito nahuli sa loob lamang ng isang araw. Po nga, noong August 31 yan, ma'am, no? Nung yung may arrest na 15 wanted individuals, and at the same time, may na-serve tayo na 185 warrant of arrest. Well, yan po ay because of the teamwork of the Baguio City Police Office or our hashtag tagline na Baguio's Finest, ma'am. So, successful po na na-implement natin yan. Of course, teamwork, dedication, and of course the skills of our personnel and the BCPO, ma'am. Pumangalawa naman ang Benguet PNP sa bilang na 19 na sinundan ng 9 na huli ng Ifugao. Layunin ng operasyon na supilin ang mga sangkot sa krimen tulad ng ilegal na droga, terorismo, rape, pagpatay at iba pa. Tiniyak naman ng Procor na lalo pang paiigtingin ang kanilang operasyon kontra krimen lalo na sa pagpasok ng bare months. Assurance naman natin sa publiko is tuloy-tuloy ang ating kampanya doon sa dito laban sa mga wanted persons. In fact, nag-utos ng ating regional director, align to doon sa directive sa National Headquarters na yung mga may warrant of arrest na pending dito sa ating mga stasyon ay i-serve na. Inaanyayahan na rin nila ang mga wanted persons na patuloy na nagtatago na sumuko na sa pinakamalapit na istasyon ng pulis. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Isang emission filter device ang inimbento upang mabawasan ang polusyon sa hangin sa Baguio City. Magbabalita Sofia Pagaduan. Aabot sa halos 2,000 turista kada araw ang namamasyal sa lungsod ng Baguio matapos ang pagluluwag ng lungsod sa mga turista. Karamihan dito may dalang sasakyan. So, ang average natin starting that time, May, for a week, we can have up to 50 to 60,000 tourists.
And the bulk of that is always during the weekends. No? Yung weekends can be up to 40,000. Kaya ang resulta, polusyon. Kaya ang tubong Baguio na imbentor na si Angelito may sagot sa polusyon. Ito ang Vehicle Emission Filter Device. Ang nangyayari ngayon, ito yung emission papasok dito, may mechanism dito sa loob, pupush to dito sa filter, and then may mechanism dito na isasak yung filtered emission, purified emission, pupush into the air. Wala itong katumbas. Sa ngayon, kahit na anong research ang gawin, walang kamuka. So, first in the Philippines pa. Ang makinang ito ay pwede sa mga sasakyang gumagamit ng gasolina at diesel. Pinabawasan di umano nito ang carbon emission ng mga sasakyan nang hindi bababa sa 75%. Pwersado mga sasakyan dahil sa up and down, yung rolling terrain. Kaya sabi ng mga driver, ano yan, applicable ba yan sa mga lahat ng engine? Sabi ko, walang pinipili ito, any engine. Tapos ito, nagiging integral part pa, pwedeng gawing integral part pa ng incinerator, garbage. And then exhaust system ng mga power plants, power generator, lahat. 10 taon daw itong ginawa ni Angelito. Nakatakda ngayong araw ang imbensyon niya para sa testing sa Green Business Expo sa Malcolm Square. Yun lamang, may issue silang nakita. Ang RPM o revolutions per minute kasi ng catalytic converter na ginawa ni Angelito ay umaabot lamang sa 2,500. Ang RPM ang magdedetermina kung gaano kabilis ang sasakyang gamit mo. Ayon sa Environment Code ng Siyudad ng Baguio, dapat ay umaabot mula 2,800 hanggang 3,200 ang RPM ng isang sasakyan. Yung basis niya daw sa DNR 1998. Yung Clean Air Act 1999 naman. So, from 1999, may mga amendments na yan na siyempre may lalabas yung mga issues and concern, di ba? Kaya doon nagkakaroon ng mga amendments. So, na-resolve na yan with the DNR and the Clean Air Monitoring Committee ng City. Kaya naman pagpapasyahan muna kung itutuloy ang testing ng nasabing device. Basta yung procedure lang gagawin namin kasi for public yan, di ba? Na mga sasakyan, di magre-reklamo sila kapag yung procedure ang susundin. Hangad ng mga tulad ni Angelito ang makatulong sa advokasya na zero waste at sustainable Baguio. Kasali si Angelito sa Green Business Expo ng Siyudad na magaganap hanggang sa huling araw ng Setyembre. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Aabot sa higit 140,000 pesos ang halaga ng shabu ang nakumpiska sa dalawang tulak umano ng droga sa bayan ng Cabanatuan City, Nueva Ecija. Magbabalita kay Ombak. Hindi na nakapalagpa ang dalawang lalaking ito sa Purok Mulawin 1 sa Barangay Bitas sa lungsod ng Cabanatuan kagabi. Ito'y matapos ang sinagawang bypass operation ng Cabanatuan City Police Station at Nueva Ecija Police Provincial Office. Nakuha mula sa kanila ang 7 pakete na naglalaman umano ng 20.9 gramo ng pinaniniwala ang shabu. Nagkakahalaga ito ng 142,000 pesos. Nakuha din mula sa dalawa ang wallet, cellphone at budol money na ginamit sa transaksyon. Kasong Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 o RA 9165 at Illegal Gambling o RA 9287 ang inihahandang kaso para sa mga ito. Para sa Luzon Headlines. Pag ikaw ay may kargada, maleta, boxes, etc. at ikaw ay nag-hire ng isang private utility jeep or car at along the way hindi umabot yung mga baggages mo, meron bang liability yung private utility vehicle na iyong hinire? Ang sagot dun sa kaso ng Valenzuela Hardwood and Industrial Supply Incorporated versus Court of Appeals, ang sabi nila,
Pag ang vehicle na hinire mo ay private in nature, then whatever liability is determined by the contract that you as the forwarder and the private utility vehicle as the transporter will enter into. So in other words, pag ikaw ay nag-hire ng private carrier, ay dapat meron kang at least kontrata na nagdi-define kung ano yung value ng property na pinapadala mo at kung mawala, i-stipulate nyo magkano ang babayaran ng private carrier na yan. However, pag ito ay public in general, no, kahit walang kasulatan but it is a public carrier, then automatic there is a liability of the public carrier kasi yung public carrier caters to all, not only yung private individual but to the general public, and therefore they should exercise reasonable diligence and care in the transportation of the goods they are tasked to handle. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Estudyanteng negosyante alok ay oportunidad sa mga kapwa estudyante. Ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk din ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well.
estudyanteng maagang namulat sa mundo ng pagninegosyo, nakapagbibigay na ng trabaho sa kapwa kabataan. Kilalanin natin siya sa kwento ni Jose Inventor. Sa murang edad, namulat na sa paghahawak ng negosyo ang 21 anyos na si David. Mula kasi sa kanyang mga lolo't lola hanggang sa kanyang ate, lahat ay negosyante. Pero dahil nagpandemya, si David tumulong na lamang sa negosyong cafe ng kanyang ate bilang pamatay oras. Dito siya nawili at nangarap na rin na maging negosyante. Pinag-aralan ko kung paano yung naging buying spree ng mga tao. Like, since nasa lockdown, so basically ang kukunin ng mga tao like mga naka-promo, yung mga bababa ang presyo dahil nga maraming walang pasok that time. So we rebranded. Mula dito, gumawa siya ng iba't ibang syrup na swak sa mga siniserve nilang mga kape. Pero hindi na lamang sa kanilang coffee shop pumapatok ang mga syrup na ito, pero maging sa ibang mga restaurant sa Northern Luzon. I-distribute na namin siya all throughout the province, from to La Union to Cordillera Administrative Region. Diyan may marami kaming mga key clients dyan sa Baguio. Para makatulong sa mga kapwa estudyante at kabataan na nais kumita ng pera, ino-offer niya ang pagiging reseller ng mga syrup sa kanila. Sasabihin mo na lang sa sarili mo na, I've been in this situation before and I know that I could and we can pass this through, malalagpasan natin to and we will be successful once again. Sa murang edad, hindi lamang kumikita ng sariling pera si David, kundi nakatutulong rin siya para mapabuti ang buhay ng mga kapwa estudyante. Patunay na hindi hadlang ang edad para maging matagumpay sa negosyo. Basta't may tiyaga, lakas ng loob at isang pangarap na handang abutin, anumang pagsubok ang harapin. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.